Pagpasok ng taong 2022, bigla ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 at pagkalat ng Omicron variant. Bunsod nito, maraming local government unit, establishmento at economic zone ang nagpatupad ng no vaccination at no negative COVID test result, no entry policy. Pinalakas ng polisiyang ito ang Resolution 148-B na inilabas ng Interagency Task Force noong Nobyembre ng nakaraang taon. Nakasaad dito na lahat ng establisimento at employer ay kailangang i-require ang kanilang mga empleyado na magpabakuna. Para sa mga hindi bakunado, kailangan ang regular na COVID testing. Para sa Workers Alliance in Region 3 o WAR 3, ang nasabing polisiya ay anti-mamamayan. Yung ginagawa ng gobyernong ito ay isang anti-polisiyang mamayan na lumalabag talaga ng karapatang pantao, paghiurak sa karapatang pantao. May karapatan ng bawat Pilipino o bawat tao kung ano man yung disgusto na isaksak sa kanilang mga katawan ay dapat hindi magiging discriminate dito para sabihin na no vaccine, no work, o no vaccine, no entry, o no vaccine, no ride. Diskriminasyon umano sa mga manggagawa ang ganitong kautusan. Simulat sa pool, mass testing umano ang panawagan ng WAR 3 at hindi individual testing na kung saan kung hindi bakunado ay kailangan pang gastusan ng manggagawang kakarampot ang kita ang kanyang COVID test. Ang gusto natin dapat dito ay matigil yung tanggalan, matigil yung polisiya na kung hindi ka vaccinated ay hindi ka makapasok sa isang establishmento, hindi ka makapasok sa papagawaan, at ngayon nga hindi ka makakasakay sa isang pampublikong sasakyan. Dapat itinitigil muna yung mga ganito at dapat napag-uusapan ng gobyerno at doon sa mga manggagawa, sa mga kasama natin. Mas patuloy natin dating panawagan na extend pa rin tayo doon sa mass testing, tapos yung ayuda na hindi dapat tanggal sa trabaho. Ibigay yung pangangailangan at yung pang-araw-araw na kailangan ng mga manggagawa. Samantala, naglabas na ng pahayag ang Department of Labor and Employment na kailangang bigyan ng exemption ang mga manggagawa sa no vaccination, no ride policy. Ngunit kung pagbabatayan ng IATF Resolution 148-B, pagdating sa lugar ng trabaho, may kapangyarihan pa rin ang employer sa implementasyon ng no vaccination at no COVID test result, no work o no entry policy. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News.